has to send us a messenger sa uling araw na ito. And one reason is what Paul was talking about dito sa talata na ito. Si Paul realized, sabi niya, sa verse 9, alam niya mismo, sabi niya, for we know in part. So si Pablo, sa age niya, that's verse 9 of 1 Corinthians 13. Alam ni Pablo, yung panahon niya, ang isilit lang niya ay bahagi lang. Paul, a great messenger of God, alam natin siyang nagbungad, siyang nagbukas ng age ng Ephesian age or the church age. But even Paul himself realized, mga kapatid, na ang nalalaman natin ay bahagi lang. We know in part, verse 9, sabi niya, we prophesy in part. And prophesy is, sabi mo ba na, paliwanag niya sa prophesy. Sino pwede? Ano paliwanag niya ba na? Prophesy is, ano paliwanag niya? Preaching. Preaching. So, preaching ikaw na eh. Bakal pa niya. Prophesy is preaching. So, even Paul, as a preacher of God, alam niya, he was called to be an apostle, a teacher, and a preacher to the Gentiles. Alam niya, ang kanyang tinuturo, tinapangalan ay still in part. He knows that. Pero si Pablo, meron siyang nasisilip. Ano sabi niya sa verse 10? Itong text natin. Dadating na isang time when that which is perfect is come, then that which then, is part shall be done away. That which is in part, yung mahahati. Yung kalagayan niya, which is still in part. He was preaching, prophesying, teaching in part. Sabi na mawawala na lahat yan. Kaya mawawala yan, in part. When the perfect is come. Meron siyang inaabangan, isang kalagayan, isang panahon, kung saan dadating yung perfect. Now, paano natin maunawaan itong talata na ito? When that which is perfect is come. So, kung halugugin natin yung buong message, ito lamang sabi natin. Okay. Verse, question and answer, COD, 1964. Paliwanag ng prophet sa talata na yan. 1 Corinthians 13 says this, when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away with. So, pinapaliwanag ng prophet yung talata na ito. So, sabi na, ito mga bata ba? Jumping up and down para bata. Trying to talk in tongues. Now, that is the age before, which is the Pentecostal age. So, ang age ng bata is, di ba, bata? Nagsisikap, tatalon, up and down, trying to talk in tongues. And all these other things, lahat mga iba-ibang bagay pa, yung parang bata, di ba, bata, mabilis, madalas, ay hindi magkakasundo. Madalas ay gusto niya mga laruan. So, playing is, anong pinaglalarawan? Barbanam said, playing church. Tama? Naglalaro. Pagdating sa church. Tama? Playing church. Ibig sabihin, hindi ka talagang seryoso at hindi ka talagang sincero pag dumadating sa gawain para magsamba. Yung playing church. Kaya tapos na yung panahon. Playing church. Amen? When you're in a denomination set up, they're playing church. Tama? I'm not saying na walang sincero dyan, maraming sincero dyan. Pero kung may mga sincero dyan na nobya ni Cristo, palalabasin ng Panginoon yan. Amen? God is obligated na palabasin sila doon sa kanya na kalagayan. Playing church. Jumping up and down. Trying to talk like that. These are the things. Pag dumating na yung perfect, at dumating na ba ako hindi? Ano sabi niya? And we do have today. Meron na ba wala? This was 1954. We have today. By God's help. Anong paliwanag niya sa perfect? What is perfect? The perfect
interpretation of the word. Ito pa rin yung absolute natin. The written word. Pero itong written word ay meron isang perfect na interpretation by which may kalakip na divine vindication, mga kapatid. Okay? Kaya yung mga in-part bahagi-bahagi is what? Done away, wala na. When I was a child, there was a time when we were sa mga kalagayan ng denominasyon, when we did not know any better, mga kapatid. When we were, sabi ni Pablo, ignorant. At kailangan may mga magitan sa atin. And Jesus had to stand as a mediator para to intercede for the ignorance of the people. Mga kapatid. Wala ka notes. Pero, itong bahagi na ito, tapos na raw. May papel ako doon. Wala rin ka naman, kailangan alisin na natin ito mga childish things. Western answer. Okay? So, ang tanong, anong meron tayo today? What do we have today? 1 Corinthians ba? 13:11, naganap na? 13:10, naganap? Yes. Kailan naganap? Today. That we have today is a perfect interpretation of the written word. There used to be a time, mga kapatid, when I thought, ako'y nasa lisan. Long time ago. I was following another brother who set out his own magazine, magazine talking one another. And I thought nasa may tayo. Pero hindi ko alam i-position yung message. Alam mo, there was a time when I come up the pulpit. Ayan ko na lang kung anong i-lead sa akin ng Panginoon. And I will just go on preaching and preaching this. Ito lang ang nangyaligot sa pulpit, sa Bible lang. Bahala na. At yung mga kapatiran, mga kawawang tupa, wala naman sila di magawa. Hindi nyo naabot sa inyo. Ako kung sino may nakawag ba dyan? Makoy. Wala siya, wala pa rin lang. Yung nandun tayo sa maliit ka na nainig. I would just stand at the pulpit. Bahala na ang Panginoon. Pag nag-anoy sa akin, kung anong paliwanag dumating, yan na yun. Until dumating ang time, nire-reveal sa amin ang Panginoon. At nagkaroon ako ng takot. Bakit? Kasi meron na palang perfect interpretation ng salita at maraming talataan na bahala na at paliwanag at makawawang tupa naman. Sige naman, dahil tupa naman sila, wala siyang magawa. Kain lang na kain mo anong pinapakain ng pastor. Right? Buti na lang, hindi nyo nakutan yan. Yung may iba na ako. By God's grace, nakita ko. Ako matindi. Yung sibiru, anong kailangan sa limang prophet? Kailangan makarating mo na sa backside of the desert before you can even come behind and pulpit and preach the word, because that is the difference between a preacher that is a denomination and a preacher na talaga nakita niya ang message niya. Kung ano ba yung kalagayan ng mensahe nito? This message is the perfect what? Interpretation of the written word. Kaya kung meron tayong sariling paliwanag sa salita ng Diyos, na hindi naman yan ang paliwanag ng propeta, then what do I have? I have my own self-interpretation. Which is what? It can be, nalala niya isang prophet sa Old Testament. Young prophet. Time of Elijah and Elisha. Young. Anong ginawa ng mga tao? Habang nagluluto. Ano yung time na yan? Sila naman nagluto,
saan na sila kumukuha ng yung mga tawag dito, mga ingredients sa pagluluto. Tapos nakakuha sila ng wild gourds. Alam mo yung gourds? Parang, Ang palaya. wala ano sa Tagalog yung gourds. Ang palaya. Parang kalabasa. Palaya. Hindi, parang kalabasa. Then luto sila, luto. Tapos pagluto pagkain nila, uy, may lason pala. Alaman nila may lason. And they have to call the prophet of the land, who was Elisha during the time. Alam niyo? Anong ginawa ni Elisha? Naglagay siya ng asin. Yung nilagay, nawala na yung lason. So it will take a prophet para makita ang alisin yung mga lason ng ating sariling mga ingredients, sariling paliwanag, sariling interpretation para mawala yung lason. Amen? And that's how important this message is. We have a perfect interpretation. Tapos, kung meron tayong perfect interpretation and you come with your own, or you have your own interpretation at sabihin natin, uy, ang Panginoon din nag-reveal naman din sa akin Kaya, pwede naman ako magkaroon ng revelation galing sa Diyos because may Holy Spirit. Tama. Pero kung ang Holy Spirit na nasa iyo ay meron ibang paliwanag kaysa yung paliwanag ng prophet, ang tanong, Holy Spirit kaya yan? Pwede ba yan ba doon? Na Holy Spirit mag-reveal sa akin? Iba na ni-reveal sa propeta? Pwede ba yan? Put on your thinking ka. A prophet that already has a divine vindication galing sa Diyos. Na nagsabi meron tayong perfect interpretation, tapos meron tayong sariling paliwanag sa mensahe o sa Biblia, sa talata, at sabihin natin yung ating paliwanag ang mas tama kaysa sa prophet. Pwede kaya yan? And we already have a perfect interpretation of the word. Then, something is wrong. Either yung Holy Spirit nakipaglaro sa atin, iba i-release sa atin isang sira. Pwede ba yan? Or, akala ko lang Holy Spirit na nag-release sa akin. Pala hindi. Sarili ko lang pala Spirit ang nag-release sa akin. Right? So, delikado kaya yan. Delikado. Bakit? Lason? Lason. Kasi bakit? Sarili mong paliwanag. Amen? Ano ba yung explanation ng prophet sa denomination? Yun ang nakakalap. Anong paliwanag? Anong definition niya? Denomination is self. Hindi pa mag-sister sa nila. Denomination is self-interpretation. Kung nagpaliwanag ka ng sarili mo, paliwanag, akala mo ka na nasa message, pero ano ka? Ay nasa denomination. Ilang tawag natin denomination message. Teka. Meron ba gano'n? Meron. Ang dami na pinagkain. Pero, denomination. And I have met a lot of these ministers as I went around. I went around dito sa akin. I have met a lot of them. I went around the States, meron din mga Canada, may ganyan din. So I say, na hindi porke naniwala ka sa propeta and message believer ka lang. They have to see, kailangan natin makita, ano talaga yung ministry ng propeta na ito. Amen? Para mabalanse natin at tama yun. Then we can rightly position the message if we can first position the ministry of the messenger. Tama? Kasi kung hindi natin maitama ang pwesto ng mensahero, then definitely, yung message hindi natin ma-position. Why? Because the messenger and the message is pakituloy na. Why? Tama? May cook ba yan? Meron. Messenger. Ang tanong, yung message kaya ay galing sa tao. Tao ba? Go. Ang message, sino yung author? Saan galing ang message? God. Galing sa Diyos.
Okay? God gave us a written word. So, ang tanong, kaninong salita yan? This is the word of... Ay, kung yung message, ay galing sa Diyos, so kanino mensahe yan? This is the message of God. So, the message is from God. Then, the messenger must be from God. Tama? Ang tanong, nasa kanang kamay ba ng ating Panginoon? Yes. Nandun ba siya sa kanang kamay ng ating Panginoon? Sure ka, Brother Joseph? Yes. Nasa kanang kamay siya ng ating Panginoon? Amen. Bigyan mo ako talata nga na magpapatunay na sa kanang kamay siya ng ating Panginoon. Revelation. Revelation? Chapter 2. Mm-hmm. Chapter 3. Chapter 1. Chapter 1. What verse? 18, 19. You got the Wala akong chapter. Bible. 18. You got the chapter I would give you. 18, 19. 17, 18. Hula ka. 17 daw. Hula. Open your Bible para hindi kayo mahula. Ayun. Pero baka Biblia wala. Ayan. Yung Bible ko po, ayan. Bible mo ba ito? Bible ko ito na binigay. Ayun. Revelation 1 verse 20. Anong sabi dyan? The mystery of the seven stars Kulang. nasa aking kanang kamay. Ang seven stars are what? The angel of the Seven churches. Amen. So, si Brother Namba, sa kanang kamay ng Panginoon. Amen. So, sino nasa? Ano yung sabihin ng kanang kamay? Authority. Power and authority. Authority. A prophet carried in the power and authority of God para bigyan tayo ng perfect interpretation ng written word. So, tapos na yung ma-impart. Ano yung impart? Yung bahagi, paliwanag ko, paliwanag mo, paliwanag ko, paliwanag mo. Eh, mag-aaway lang talaga tayo. Eh, naman yung Amen. Kasi bakit? Kung ang paliwanag ko 10 taon ako. Sabi ko sa'yo, kung yan ang pairalin ko. 1983 pa ako sa mensahe. Sino mas matagal sa akin dito? 1983 pa ako sa mensahe. Pero ba mas matagal sa akin dito? Sa message? 1983? Pero ba? Mas matagal naman sa akin, Brother Joseph? Kung yan ang pairalin ko, sino ang pinakatama? Sino? Ikaw. Ay, hindi ako. Hindi ako talaga. Dali lang sa denomination. Sabi ng isang denomination, ako, 10 taon na sa Bible school. Sabi na doon sa 5 taon, hindi mo tama siya. Okay, 10 taon. Eh, may dumating, 20 years ako. Hindi mo tama siya, 20 years na. Eh, pag may dumating na 50 taon, uugod-ugod na. Siya bang pinakatama? No. Hindi natin pwede padaan sa kasalanan. Amen? Amen. O pagalingan to? Hindi. O, patalinuhan to. Pagalingan ng talino ng utak. Yung ba sinitigan ng Diyos yung talino ng utak? No. Kung gaano magaling, magpaliwanag, maghalughog ng mga salita ng Griego, Aramaic, kung saan galing, yun ba tinitignan ng Diyos? No. Kawawa si Pedro kung yun ang tinitignan ng Diyos. Bakit? Alay taral. Alamang na si Pablo dyan. Tama. Anong sinabi ng Diyos sa katalinuhan ni Pablo? Anong sinabi niya? Pablo, ituring mo ano? Dumi. Para makamtad mo ang revelation. Nagalit sa Diyos. Kasi akala mo madami ka alam at ikaw na pinakamagaling. Wala nang gagawin ng Diyos sa'yo. Amen? Kasi punong-puno na yung utak mo. Sa yung sariling unawa, sa sariling paliwanag. Then God cannot deal with you anymore. Say, kaya ang prophet nag-preach muna, bago na opening seal. Anong message niya? Humble thyself. A seventh grader. Na prophet talaga, hindi pinahintulong ng Diyos umabot siya ng kolehiyo o high school eh. Kasi pag umabot siya ng high school o kolehiyo, isipin na magaling na siya, ang talino niya. Tama! Talagang sadyang ginamit siya. Seventh grader, para ipahiya yung mga matatalino, yung theologian, yung 400 na theologian doon sa Greater Chicago Ministerial Association. Tama? Parang si Elijah at yung 400 prophet ni Baal. Exactly, history repeating itself. Amen? So if we cannot position the prophet's ministry, then we cannot position the message. Ang gagawin natin sa mensahe,
puputol dito, putol dito, putol dito. The message will never run in continuity. Tama, kasi bakit? Putol. Parang ang surgeon, putol. Parang yan ang doctorate. Napuputol. Kaya, napuputol na yung foot. Di ba, hindi binabasa yung buo. Masa ito, para ma-pick yung aking paliwanag. Ito. Medyo maraming ganyan kami tayo. Nagputol-putol ng foot. Bakit hindi ma-position yung ministry ng prophet, kaya yung message hindi ma-position. Hindi ba po? Kapatid. Tayo mo yan. Bawal. Bahin Ganito lang siya. Kung makita natin, perfect interpretation, makita natin ang lahat ng ang lahat ng ministry ng propeta by His grace. Makita natin, ito, maposition natin itong talata. Maliwanag na maliwanag, maposition natin yung talata ng Malakias 4. Right? Alam mo, marami na message binabasa yung Malakias 4, verse 5 and 6. At alam nila, kay John the Baptist at kay Brother Branham, mga kapatid. So marami, pagdating dito sa verse 6, maski kay Brother Branham, turning the hearts of the fathers to the children, ang nakikita lang nila ay yung isang lupit lang. Which is Malachi 4, which says, turn the hearts of the fathers to the children. Diba? Tama, siya bang gumawa? Siya bang nag-restore? Ibinalik tayo? Ang ministry ng Malachi 4:6, second part, heart of the children to their father. Alam natin tayo yung anak. Binalik sa puso, which is the faith or the revelation ng ating mga magulang, the apostolic father. Ano ibig sabihin niya? Ay ibig sabihin yung mga nawala. Tama? The lost things na nawala sa ages, 7 church ages na nawala, yung mga doktrina, mga turo, ang prophet na ito sa uling araw, binalik sa atin yung mga lost things. Pero ang hindi nila nakita karamihan, may isang lupit dito, turning the heart of the father, or the children to the father. May isang lupit. Nagaganapin ng propeta na ito, pag siya ay pumasok na sa anong ministry, dito sa ministry ng Revelation 10:7. Pag pumasok siya sa ministry ng Revelation 10:7 bilang ikapitong anghel, kaya ito minsan, ano ba kung natalakay nga rito eh. Yeah. The last ministry meeting natin dito last week. Yung dalawang ministry na ito. The ministry of the seventh angel of Revelation 10:7. Ano yung ministry niya? Sino pwede? My message just broke down. So, church age group. And I know this one. But in the messenger of Malachi 4 and Revelation 10:7 will do two things. Tama? Ano yung two things? What? He will turn the heart For the chief. of Father. children. Ano yung two? Ano yung two? Review. What? Two. Sige. He will